akin na naman pong ibibida ang isang kilalang recipe naming mga Ilocano. Dahil proud Ilocano ako, tara at gagawa tayo ng dinakdakan. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Baba ng baboy yung aking gagamitin dito at atay. Bali 1 kilo ng baba ng baboy at 1/4 kilo ng atay. At mayroon din ditong utak ng baboy. Akin lamang in-slice itong baba ng baboy. In-slice ko lang ito sa 1 pulgada ang kapal para mabilis yung pagpapakulo o yung pagpapalambot natin dito sa karne. Hindi lang pala baba ang pwedeng gamitin dito. Pwede rin yung tenga o kaya yung dila ng baboy. Ako itong baba at atay lang yung aking gagamitin. Pagka-slice ko dito ay akin nang itong hinugasan at nilagay dito sa kaserola. Dahil atin itong papakuluan. Paminta, bawang, sibuyas at asin naman yung aking nilagay na pampalasa. Para habang pinapakuluan natin ito ay manuot na ang lasa dito sa karne. Pagkalagay ko naman sa mga rekado nito ay agad ko naman nilagyan ito ng tubig. Yung sakto lang na pagpapakulo natin o yung pagpapalambot natin dito sa karne. Akin lang itong tinakpan at pinakuluan. At sa kalagitnaan naman ng aking pagpapakulo ay nilagay ko na din dito yung utak ng baboy. Kailangan din kasi natin ito pakuluan. Then nung malambot na yung karne at napakuluan na yung utak ng baboy ay akin naman tong hinango at palalamigin lang ito ng bahagya or pwede mo naman nang itong idiretso na ihawin. Ako kasi ay hindi pa medyo gahol sa oras kaya pinalimig ko lang ito ng saglit. Sa pag-iihaw naman ay hindi naman kailangang itodo yung pag-ihaw dito dahil napakuluan naman na natin ito kanina. Saglit lang yung ating pag-iihaw. Pag naging light brown na yung kulay ay pwede na itong hanguin. Pagkatapos kong inihaw yung karne ng baboy ay isinunod ko namang inihaw itong atay. Ito namang atay ay saglit lang naman ito ihawin dahil habang tumatagal yung pag-ihaw dito ay lalong tumitigas. After ko mag-ihaw ay akin namang ginayat yung mga sangkap na kakailanganin habang pinapalamig natin yung ating inihaw. Dalawang klase pala na sibuyas yung aking ginamit dito, yung sibuyas na puti at yung sibuyas na pula. Kahit anong klase naman na available sa inyong kusina ay pwedeng-pwede. Naggayat din pala ako dito ng luya, siling labuyo at siling green. At nagpiga din ako dito ng kalamansi. Baka nasa 1/4 cup ito. Sa pag-slice naman dito ay depende kung ano yung gusto nyong size. Ako ay in-slice ko lang ito sa pahaba at maninipis. Hindi naman lingid sa ating kaalaman na itong dinakdakan ay galing dito sa norte. May sa daytoy nga kakaimasan nga recipe tayo nga Ilocano. Nga talaga dito tayo nga kilala nga Ilocano. Isu nga shout out dagiti ka Ilocano dita. Ket no may sakamot nga proud Ilocano, paki-comment mo man garud kabsat ti proud Ilocano ak. Agyaman ang unay ti panang suportayo ti kabsat yung nga may sa nga Ilocano. Agbiag tayo amin nga Ilocano. Pagkagayat ko pala dito sa karne, ay agad ko namang nilagay itong mga ricado. Itong sibuyas, luya, siling labuyo, at siling haba. Mas masarap ito kabamba pag damihan nyo ito ng sibuyas. Kung hindi ka naman masyado mahilig sa maanghang, ay pwede naman kahit hindi na ito lagyan ng sili. Pinong paminta at kunting seasoning granules at asin lang yung aking nilagay na pampalasa dito. At akin lang dinurog itong napakuluan na utak ng baboy. Ito rin talaga yung isang nagpapasarap dito sa ating recipe na dinakdakan. Minsan nga pag nauhuli kang namamalingke o kaya late ka nang namalingke ay wala ka nang makuha na utak. Maliit lang naman kasi ang makukuhang utak ng isang baboy. At nilagay ko na rin pala dito yung ating pinigang kalamansi. Shout out po pala sa nag-request nito kay Ma'am Erlinda Domingo. At talagang minessage pa ako ni Ma'am. At sana po ay mapanood nyo ito. Nilagay ko na pala dito yung kukompleto dito sa ating dinakdakan. Ito ay ang mayonnaise. Hindi kasi sapat yung nilagay nating utak ng baboy. Kaya nagdadagdag kami dito ng mayonnaise. Pwedeng paki-follow or like mo naman po ang aking page pag di ka pa nakapag-follow. At baka nais mo ring i-share itong video na to para maraming makapanood. Yan kabamba, ready to serve na yung ating dinakdakan. Kung isa ka sa natakam, ay gawa ka na rin. Salamat sa panonood kabamba. Hanggang sa muli.